Very gusto ni Michael tikman to. Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. So, makulay na buhay mga kabeli. So, nandito tayo sa San Agustin, Betis, Pampanga. So, yan na, napili tayo magluto. Yan, shoutout Ate Weng, Manlutak. Yan, nagsiset ang team kabeli natin. Morning po mga kabeli. Mukhang pinagpawisan ka, aga-aga ha. So, itong pagluluto natin, isang sikat na teacher sa GNC. Yan, nung araw. Yan, tapos GNC. College ba yan, kuya? High school? College yan. GNC College. Dito sa Guagua, Pampanga. Siya yung pinakasikat na teacher. Tataw, pati Weng Manlutak. Mga chup-chup. Okay mga pwede, magsiset lang kami. Tapos, so yan, wala si Kimpe, wala si John Paul. Yan. Okay, hapat lang kami. Pero kaya to. So, marami ang lulutuin natin ngayon. Panoorin nyo mga pwede. So mga pwede, ito si Tatay Santos de los Santos ang pangalan niya. Dati siya teacher sa GNC College po tinuturo nyo tayo. High school. High school at saka college. High school and college na pwede yan. Shoutout mo yung anak mo, si Ate Weng. Oo, nakausap ko na. Nakausap niyo na po kanina. Yan. Si Tatay. So yung mga naging estudyante mo before, yan. Baka pinapanood ka tayo. Nasa YouTube tayo ha? Oo. Oo. Before. Opo. Oh, natanggal yung patikel. Yan mga kabeli, magsiset muna tayo. Yan. Habang nagsiset yung kabeli natin. Yan o. Tuwan-tuwa si Michael o. Yan panalo dyan. Bulaklak eh. Pasok muna ako. Apo tay. Sige po. Sige po. Sige. Apo tay. Okay. Kulay na buhay mga kabili. Game na tayo. Ayan. So yan mga kabili, unahin natin marinate itong ating roast beef. So roast beef, pakukuluan natin siya mga kabili. So bago tayo mag-umpisa mga kabili, shoutout ko lang yung nagpa-event ngayon. Yan. And happy birthday Tatay Santos de los Santos. Yan. Ilan taon na si Tatay? 84 years old mga kabili. Yan, dati siyang teacher sa GNC College. Yan, isang sikat na teacher sa GNC mga kabili. So shoutout kay yan, shoutout po Rico, Joseph and Sarah. Yan, pamilya ni Ate Weng. Yan, Mike and Mayet of Glasgow, Scotland. Analisa Malyari Garcia of California. Cheche and Roland Gasa of London. Ating Joe Koyangares, yan from California. Drebsman Lutak and Jaja. Yan, Mike and Kongbong of Guam. Yan, shoutout po sa lahat. Yan. Okay mga Beli, start na tayo. So, nor seasoning mga Beli. So, ito palalambutin natin sa pressure cooker at least mga, I think mga 30 minutes to 1 hour. So, meron tayong mustard mga Beli. Two pieces beef cubes, celery, carrots, black pepper,
Black pepper mga kabeli. Yung mga kabeli, pakukulaan natin siya at least mga 30 to 1 hour. So i-check natin after 30 minutes. Pag kulang pa rin, sagad na natin hanggang 1 hour mga kabeli. So sa pressure cooker natin ginamit dahil wala, nag-aabot tayo ng oras din. Thank you, balikan natin after 30 minutes. Cameraman, Tingo. So yan mga belly, naka-ready na yung ating lechon belly. So, ang lulutuin natin ngayon, pancit mix, lechon belly, chicken inasal, seafood mix, yan, roast beef, chop suey. So, silipin natin yung mga kabeli natin sa likod. So mga belly, napansin nyo, wala tayong tent. Kasi medyo mababa yung bubong, di abot yung tent natin, sumasayad. Di ko na pinalagay mga kabeli. Yan. Kamusta mga pogi dito? Hello po mga kabeli. So yan mga kabeli, may inasal tayo. So 2 kilos. Tapos may chop suey, pancit mix. Yan. Ayos kan? Nice po. Nice po. Okay mga kabeli, pinakamaraming lulutuin natin is seafood mix. Dahil yung seafood mix, bali umabot siya ng 8 kilos, tig to 2 kilos lahat. Hey mga belly, start na tayo sa mga inasal. So meron tayong 2 kilo. So ito yung tanlad mga belly. So naglagay tayong tanlad, brown sugar. So ayan, brown sugar mga belly. I think kalating ano yun, kalating cup. Kalating cup na brown sugar siguro. Tapos yan, at least mga 1/4 na cup. So meron tayong mamasita aswete powder. Nalagyan natin. Tapos meron tayong, wala tayong nabiling malaki, so bumili lang tayo ng soda. So Sprite ang gamit natin mga kabeli. So lalagay natin lahat ng dalawa na ito mga kabeli. Tapos ito mga kabeli, pakukuluan natin siya ng at least mga 20 minutes, mawala lang yung pagkasariwa sa loob. So rock salt, 1 tablespoon. So ito yung peanut butter mga kabeli. Naglalagay tayo. So at least siguro kalahati na itong jar na to. Ito yung nabibiling homemade sa palengke mga kabeli. Conforme naman sa peanut butter na gusto yung gamitin. Okay mga kabeli, pakukuluan natin to at least 20 minutes. Okay? So mga kabeli, ito na yung mga inasal natin. So pakukuluan na natin siya at least 20 minutes. So i-mix lang natin mga kabeli, para yung ingredients niya, lalo na yung peanut butter, mamix niya. Saka yung aswete. So aswete, pasensya na mga kabeli, pasensya na, malapit tayo sa kalsada mga kabeli. Kaya yung mga dumadaang sasakyan or tricycle, naano ng ating camera. Okay mga kabeli, balikan natin after 20 minutes. So mga kabeli, double check natin mga nakasalang natin. So may 30 pa tayong gagawin. So yun yung lechon belly natin. Di nakita, nag-moist yung camera natin mga belly. Ay, punasan lang natin. Yan, okay na. So yun yung lechon belly, naka 1 hour na siya mga belly. Ayusin natin. Tapos ito yung inasal. So yan, nakababad, naka 20 minutes siya, pinatay natin para lumabas yung bloody niya. Tapos ito yung ating roast beef. Ayan na nga, ready. So tignan natin pag malambot yung roast beef, okay na yun. Tapos kung hindi pa,
Pakukuluan ulit natin siya at least mga 20 minutes or 30 minutes pa ulit. Sige. So, Belly, start na tayo. So, pansit, sunod-sunod na to mga Belly. Time check tayo, 9:30. Kailangan 11, tapos tayo magluto. Ayos. Ayos, mga kabeli. Nasa si Michael. Cooking oil, mga kabeli. So, isusutay ko muna yung sahog ng ating pansit, tapos uling-uli yung noodles. Gaya ng ginagawa natin dati. Kabeli, bawang. Sibuyas. Yan, sobrang pansit. Ipon, atay, chicken breast. Okay, nilalagyan natin ang black pepper. Wala ito. Ay, ito muna nga. Beli, maglalagay tayong konti tubig para medyo lumambot yung ating karne. Ayan na yung karne natin. Ayan po mga kapatid. Beli, tatakpan natin ito at least mga ilang minuto, Michael. Beli, mga 5 minutes. Tapos lagay na natin gulay, tutot na yung noodles. Ayun. Mga Beli, okay na yung ating sahog. So lalagay na natin yung gulay, mga Beli. So yung gulay natin, half-cook lang para hindi masyadong, alam niyo ba yung parang overcook? So ito, i-half-cook lang natin. Beli, may konting katanungan tayo kay Michael. So ayan na yung gulay ng ating pansit. Michael, Ano po? yung mga dating trabaho natin, anong mga namimiss mo doon? Yung kulitan po natin sa kusina. Tapos, Saka po yung Yung- mga kasama sa Portillo. so yan mga kabeli, si Michael kasi lahat yan na pinagkikisamahan niya. Yan, pati nga yung mga katabing restaurant doon pinagkikisamahan ni Pero Michael. ngayon, masaya din naman po. Pero sino mga na natural sa restaurant, may mga waitress, cashier, magaganda. Sino mga nagustuhan mo doon? Siyempre, doon na. Magsalita ka. Lahat na naging staff sa restaurant is magaganda. Si Kate, maganda yun. Si Kate ang naging crush mo. Hindi si Ate Gigi. Hey mga Beli, okay na yung ating pansit. So susunod na natin yung noodles natin. Yan. So in 30 minutes kailangan luto na lahat to. Thank you. So mga Beli, gagawa na tayo ng sabaw ng pansit natin. Yan, pengi ba tubig yan? Mga Beli, oyster sauce. Or seasoning. So yung pansit mga kabeli, parang chapsoy din yan. Kaya lang yung chapsoy, gulay lang. So kung ano din yung linalagay natin dito, ganun din po sa chapsoy. Tapos may cornstarch lang ang chapsoy. Natawa na tayo ni Ingo mga kabeli. Ayun, shrimp cubes at chicken cubes. Black pepper mga kabeli. Ito po doon. Yan. Ito.
maglalagay tayo ng konting brown sugar. Soy sauce, toyo mga kabeli. So pagkukuluan lang natin to mga kabeli. Tapos lalagyan natin ng 2 chicken cubes, 2 shrimp cubes. Pansit Canton. Mga kabeli, pag kumuloto at lumambot na yung ating noodles, pwede na natin isunod yung piyot natin, imimix na natin. Kabeli, 2 shrimp cubes. Dalawang chicken cubes. Kaya nga, pwede na natin lagay yung pansit natin. Mga pwede kalahating kilong pansit bihon, kalahating kanton. So ito, mag-absorb ng tubig, patutuyin natin dito mga kabeli. So balikan natin after 15 minutes mga kabeli, balikan natin. Mga kabeli, pinipin natin pansit. Ayan yung pansit natin mga kabeli. Sarap. So patutuyin na lang natin ito mga kabeli. Dahil sa akin yung pansit natin. Susunod natin yung chop suey. So yan mga kabeli, okay na yung pansit natin. So titikman na ni Michael. Pansit. Pansit. Yung totoong lasa, Michael, ha? Sige po. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap. Ang sarap po mga kabeli. Maluto na po kayo, pansit. So yan, Abeli. Ayan po. Okay na. Napakasarap. Kahit naman ako, tinikman ko na kanina. Plating. Plating na tayo, mga kabeli. Kel, yung gulay, kuhanin mo na doon. Putok na yun. So yan mga kabeli, 1 kilo yung pansit natin. Yan. So sa gulay, tatoppings lang natin gulay mga kabeli. Tapos may kalamansi tayo, ibubukod na lang natin. Okay, naka 1-0 na mga kabeli. Michael, pasok nyo doon sa loob. So mga kabeli, nakagawa na tayo ng isang pansit. So susunod na natin yung chop suey. Pwede na po ba yung pasok? Mga kabeli, start na tayo sa chop suey. Cooking oil mga kabeli. Cooking oil. Sahog kin, sahog sibuyas. Mga kabeli, bawang sibuyas. Balon-balonan, set ipon, saka chicken breast.
sayote, carrots, saka cauliflower, saka baguio beans. Then, so mga pwede palalambutin lang natin gulay. Gigisa natin, lagyan natin pa ng konting tubig. Strip cube to. Strip. Strip cube. So mga pwede, oyster sauce, maglalagay na rin tayo. Black pepper. Ito yung Nor seasoning ko. Konting Nor seasoning mga kabeli. Tapos naglalagay tayo chicken cubes sa shrimp cubes. Yun. So mga kabeli, meron tayong shrimp cubes sa chicken cubes. Tignan na naman. So mamaya mga kabeli, mag-a-adjust tayo ng lasa. So mag-a-add tayo ng sugar. So mga kabeli, maglalagay tayo ng kalating tablespoon na sugar. So mga kabeli, red bell pepper. Pwede pag malambot na yung sayote natin, saka natin lalagay yung ating repolyo. So lalaputan muna natin mamaya-maya. So mag-add pa rin tayo ng konting tubig. Okay mga beli, balikan natin after ilan? 5 minutes mga beli. Okay, balik tayo after 5 minutes. Ganyan po chopstick natin. So titikman na ni Michael. Natuloy po, mga kabeli. Napakasarap po rin, mga kabeli. Napakasarap po. Kailangan ko yung mga kabeli, lalamputan na natin. So ito mga kabeli, cornstarch lang. Repolyo, okay na to. Ay mga beri, okay na yung ating chop suey. So nakadalawa na tayo mga beri. Ipag-mix na tayo. Cooking oil. Meron na sa yung butter, papat. Mga beli, maglalagay akong butter. Itong butter. Belly garlic. So ipon mga belly.
Ayan yung puset. Beli meron tayo red bell. Wagyu beef sa kakaron. Meron tayo 3 piraso, boteng, with chili sauce. Winter sauce mga kabeli. Hello po mga kabeli. Brown sugar. Black pepper. That's it. Yun na yung mga kabeli. Yun lang ang ingredients natin sa mixed seafoods. Then i-mix lang natin hanggang sa mamula yung ano at maluto na yung seafoods natin mga kabeli. Matatakpan muna natin to mga 5 minutes. Tapos lalamputan natin pag masabaw siya mga kabeli. Yan takip. Five minutes mga kabeli, balikan natin. Thank you. So may mga bisita na po. So time check tayo. Time check tayo mga kabeli, 10:30. So kailangan 11, tapos na tayo sa pagluluto. So 6 na po tayo, 6 na minuto, niluto natin yan. So yan na yung mixed seafoods natin. Tutok mo cameraman. So yan. Mga kabeli, lalagay na natin itong 2 kilos na puset. So kahit saan ano mga kabeli, yung puset parating uli sa seafoods kasi magaling maluto ang puset. So ito mga 5 minutes siguro, ganyan yung mixed seafoods natin. O titikman na ni Michael mga kabeli. Po mga kabeli, panalo. Yung paluma. Okay mga kabeli, 5 minutes ulit. So yan mga kabeli, okay na yung ating mixed seafoods. So lalaputan na natin. Ayan, nagtubig po siya. So yung purpose ng cornstarch natin para kumapit lalo yung sarsa sa ating seafoods. Tama mga kabeli, titikman na ni Michael ang ating mixed seafoods. Ito Michael. At tahong? Tahong, lagyan natin tahong. Titignan ko po. Napakasarap po. Lahat po na niluluto ni Chef, sarap. Sarap po. Gano'n kasarap? Masarap. Napakasarap. Imagine naman mula nung nasa restaurant tayo hanggang ngayon. Lahat na linuluto ko, nasasarapan ka. Eh, masarap naman po talaga eh. Hindi kaya may gusto ka na sa akin, kaya ayaw mo umiwalay sa akin. Shoutout po. Okay mga kabeli, yan na ba to? Shoutout sa'yo. So, okay na yung ating mixed seafoods. So, plating ulit. Tutok na, tutok na. Ano ganda yun? Hey mga kabeli. So mga kabeli, check na natin yung ating roast beef. So ito na yung roast beef natin mga kabeli. Kung nakikita nyo dati sa mga vlog natin, yun yung ano, ginigrilled ko muna siya sa frying pan. Pero ito sa turbo natin ginawa.
So yung baka natin kailangan natin talagang pakuluan kasi alam naman natin may kunat at may ano. Pero kung may oven kayo na malaki-lagay, marinate niyan, pasok niyo na sa oven. At least sabuti siya ng 2 hours yan, okay yun, malambot. Kaya lang gagamitin yung karne doon is tenderloin or sirloin. Ayos yun. Hey mga belly, hintayin lang natin. So may konting oras pa, tapusin na natin yung 15 minutes. That's okay na yan. Yan, may grilled mark na rin naman siya ng oven. May ano na siya, smoke flavor ka nga nila. Okay? Okay mga belly, gagawa na tayo ng sauce ng roast beef. Mga belly, start na tayo sa sauce ng roast beef. So cooking oil mga kabeli. Janjan, Arina. Hello po, shout out po kay Janjan. Janjan, shout out. So mga kabeli, Arina, totoo ito. Arina. So tutunawin natin Arina mga kabeli. Konti lang. Yan. Hindi. Gatas. Gatas, sabap. Mga kabeli, isang iba. 1:1 ang gagawin natin mga kabeli. Kasi may magugol. So tapos konting tubig po. Sige, buhusan mo ng konting tubig. Opya. Buhos mo yung powder. Yan na, cream of mushroom soap ang gamit natin mga kabeli. Wala, hindi tayo nakabiling Campbell, so pwede naman to. So tutunawin natin. Nestle cream. Low po, ang mga yarap na gitpa dapting yan na parang. Mga kabeli, Nestle cream. Low po. Viewers. Mga bede, beef cubes. Kunin ito po, itaging babo. Black pepper. Okay, boy. Yes, lagay. Okay. So yung mga bede, taas low fire tayo. Gawa ng gatas to, madaling masunog ang ating sauce ng roast beef. 1:1, pag 2 kilos lang mga bede, pwede na yan. Okay, titikman na ni Jepoy. Asan? Padami ba? So mga bede, titikman na ni Jepoy. Kailangan kumakaway kapares ni Michael. Opo. Kaway. Yun. Malat. Sakto lang mga kabili, sarap. Okay. Panalo. Sa Michael, pasok! Mga beli, Michael, Hey, shoutout po, Mama Chup Chup. ano masasabi mo doon sa tinikman ni Jepoy? Okay, isip talaga po masarap yan. Toast ng roast beef. So ikaw naman. Si Michael, mga kabeli. Sarap po mga kabeli. Ito po, napakasarap. Okay mga kabeli, slice na natin yung roast beef natin. Thank you. Ito yung roast beef natin mga kabeli. So mainit kaya kutsilyo na lang. Mahirap kawakan. Dapat yan, chef. Titikman na yung mga ito. Para pato sa rin. Mga kabeli, gusto ni Michael tikman to. Tapad na tapad. Okay mga beli, mag-slice muna tayo ng lechon belly. So, tayo saan natin i-slice dito na rin? Yung ano, Lechon belly. ano parang din. Para makain mo to. So yun yung cake ni tatay. Sabi ni Tatay, happy birthday! Thank you. Love you mama chop chop. Ha? So pancet mga kabeli. Tapos yung mixed foods natin, 2 tray. Yan yung roast beef natin. Ito yung putok batok. Lechon belly. Mang inasal. Ng chop suey. Tapos yan, may dala. Okay? Thank you.
Pogi mo pala nung binata ka, Tayara. Ah, Ang pogi mo pala nung binata ka. may nga luma na ako yun. Naluma na daw siya. So, kilala ka ako. Ayan. Yan, happy birthday kay Tatay Santos de Los Santos. Yan, thank you. Yan, isang sikat na picture. Ano subject yun nung araw, Tay? Math at saka physics. Matt. Okay. Wala tayong alam doon, mga beli. Magtatanong sana ako. Kung magtanong po, tatanungin mo si Tatay, baka may tatanong ka. Si Chap na po tayo ulit yung belly. Okay, hey mga beli, magcha-chop na lang tayo na yung belly para matapos na tayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday po. Happy birthday po. Di po, kapo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy Birthday, happy birthday. birthday to you. Happy birthday, Tatay. Surprise sa'yo. Yan, yan. Pag-ibig yan. Yung pera. Baba may bagya. Ano nga mo? Vitamin na, vitamin na. Sige, Rapid. Rapid, vitamin, vitamin. Baba may bagya. Iwanan niyo Baba itong may. camera. Baba may. Sige. Ilahin mo tayo, ilahin mo. Ilayin me. Happy birthday. So, yan sila yung ay. Happy birthday, happy birthday. Kalakan ka, kalakan. Ang Kalakan. dami tayo. Kapitan me. Sana thank you. Ako rin pumunta. Kapitan me. Kapitan me. Kanya, kapitan me po. Hindi niya lumot pero. Huwag bago kayo. Tama mo ko na. Tama mo ko na. Sige tayo, ila. Ila lang. Ila ang dami. Oh, sige, Abet. Oh, Ang dami, oh. Abet, oh. Sige po. Oh, sali mo na lang, oh. Oh. Oh, okay. Happy birthday. Happy birthday, Tatay. Thank you, thank you. Okay. Ay, wow. Ay, na-send ko na yung mag-record ko sa... Sige niya po. Ayaw ko. Tay, ano masasabi mo doon sa mga anak mo nasa ibang bansa na birthday po kayo? Ano? Ano masasabi niyo po doon sa mga anak niyo nasa ibang bansa, pinag-birthday kayo? Kilati Weg. Oh. Kaya, hindi ako makakalimutan. Dahil ako ang pinakababayad ng dati nila. Thank you. Yan, na pinag-birthday po kayo. Yan. Pinasasabi po ni Ate Weg, mahal na mahal daw po kayo. Pakisabi nyo na lang. Ano po sasabihin natin kay Ate Weg? Sabihin nyo, dagdagan pa. Masigod ba?
odas ng birthday. So, Ate Weng, dagdagan mo daw pa yung ano. So, yun. Nasa magkano yung cash mo tayo sa tingin mo? Ha? Magkano yung cash na hawak mo ngayon? Ito. Eh. Sabi mo, math teacher kayo, dapat. Oh, pwede. Nasa magkano? For the moon never beams without bringing me dreams of the beautiful Lalabelli. For the stars never rise, but I can feel the bright eyes of the beautiful Lalabelli. Yan. Tay, happy birthday. Masaya kami at kami ang naganda. Sana magustuhan niyo po yung pagkain na inanda namin sa inyo. Yan dahil kay Ate Weng, kami ang nagluto. Hindi, kulang pa ito eh. Ano ba kulang, Tay? Sabi niyo marami, konti lang. Ayan, marami na yan, Tay. Happy birthday po! Kulay ko lang yung nasi ko. Dagdag ka niya rin. Thank you po, thank you po. Sarap. Sa YouTube po. Yatin Weng. Ay. Lalo. Wapi, wala pa si Dinner yan. Manyaman yung luto ng kabeli. Kain mong nasi. Sarap. Dadalag dito rice cooker kung pa kailangan mo. Alita, makasya mo. Sana po. Pag masarap, marami. Ay, ikaw na kapigat dito kaya? Na. Buwa, sige. Ano yung tinidoro? Ako, sabi birthday. Gano? Sige, dati ako may nangiday. Ito po. Ito po. Di ba yung may ito po? Sige, dati mo. Paano kayo na? Ay, tawag niya sa palaglag niya. Nagkatama-tama mo kay tao. Huwag niya kakain. Kailangan mo paper plate. Ating kuha tayo kita sa lawang. So ito meron nasa labas. Beli. Kaya na-gay yung damig-lipit. Mga vlog po. Di ba, Tay? Hindi ka naman, kuya. Nakalago kami. Okay, Beli. Beli, magpapaalam muna tayo kay tatay sa pamilya ni Ate Weng.
Yan na. Opo. Makasakyan ako sa sasakyan niya nga. Yan no. Sold out. Sold out. Thank you, thank you. Opo, thank you. Tay, muna na kami. Happy birthday po. Ano, hindi na. Okay na. Okay sa ano na. Busog pa kami. Busog pa kayo? Thank you for coming. Di, una na po kami. Tatay, happy birthday uli. Bye-bye na. Paano ang ating weng? Ate Weng. Kay Ate Weng, thank you ah. Thank you tayo. Wayne, thank you. Eh? I hope we will have another birthday. Yan mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog namin ni Tatay. Ingat ang lahat. So, yan, isa siyang guro nung kapanahon na ni Tatay. Thank you, thank you. God bless all. Thank you. Bye-bye.